Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere. Good morning mga ka-two wheels, it's weekend today and join us for another ride here in Pangasinan. And ang ating trip today ay sa Balaki Island, that's in Infanta, Pangasinan. Pangasinan. That's right mga ka-two wheels, island ulit tayo ngayon, no? Pero itong island na pupuntahan natin ay hit or miss, no? Pwedeng makapasok tayo, pwedeng hindi. Kasi as you all know, medyo maigpit pa talaga dito sa Pangasinan. So not all places or municipality are Accepting yung mga guests from outside Pangasinan. na etong island na to, no, hindi siya ganun kasikat from what I know, di katulad sa mga island na iba, but basing from the pictures, no, ang gaganda ng mga pictures nila, white sand talaga, and wala talaga dong accommodation, Walang establishments or resorts doon. Talagang virgin island siya. yes, Virgin Island siya. So yeah, we're excited and we're hoping na makapasok tayo. Then we left Clark around 2 AM and right now nandito na tayo sa somewhere in Suwal na to, Nami. I think papunta na tong Labrador kasi ito ang ano ko ang landmark ko pag pa-Labrador na tayo, itong view ng ng mountain sa horizon. So I think malapit na tayo sa Labrador and we're actually 1 hour and 34 minutes away from Barangay Cato, which is the jump off point papuntang Balaki Island. Right. And medyo tricky kasi yung pagpunta dito mga ka-two wheels, no, based sa aking research. So bago ka pumunta doon, may kailangan mong makipag-coordinate sa mga barangays officials doon, and then sila yung maghahatid sa'yo sa port kung saan ka mag-hire naman ng boat para maihatid ka doon sa island. So I'm not sure kung ganun pa rin yung process doon, no? So malalaman natin in few hours right. And yun nga, continue na natin ang ating ride. Then as you can see, maganda na ang view kahit sobrang cloudy ngayon at saka medyo umuulan. But yeah, look at the mountains mga two wheels. Iba rin talaga yung ambience kapag yung biyahe mo maulan or cloudy or ganitong humid. Iba rin yung experience kesa doon naman sa clear yung weather at medyo mainit. Kasi usually pag mga ganitong oras, it's already 6 AM, medyo mainit na. Pero ngayon ang lamig bumiyahe. Oo, sobrang lamig. Nagtatalsikan ng basa sa kalsada. So Parang nagbabadya na rin na it's the rainy season na, no? Patapos na ang summer, and actually tapos na yata ang summer since it's already June. At say hello na naman sa mga bagyo. May katatapos lang na bagyo, di ba, lately, and sana talaga makatawid kami ng dagat kasi kapag mga ganitong panahon medyo maalon. Tama. And from what I know, under signal number 1 yata ang Pangasinan, signal number 2. Pero ginoo pa rin namin. And ito kasing ride namin natin mga ka-two wheels, ano to hindi naman siya overnight. So talagang uuwi rin kami mamaya. So alright mga ka-two wheels, hindi na tayo sa may Barangay Cato. Dito lang yan sa Infanta, Pangasinan. At dumaan muna kami ng karinderya para bumili ng pagkain kasi yung pupuntahan namin sa Balaki Island, wala kang mabibilan talaga doon.
So yun nga, bumili muna kami ng food, and then after that, ayan, eto, pupunta na tayo dun sa may parang port nila. Okay, so ito yung daan, no, mga katuyos, papunta dun sa port. Ayan. Medyo maputik lang, oh. May ginagawa yata dito. Whoops. Madulas ang daan. Oops. So ito ang port ng barangay nila. So yan, yan. Kita nyo mga daungan ng bangka. Ano nga ba yung na-rent natin? Doon na yun, ayun o, Cancelo. So may bangka na tayo ditong kinuha kanina, mga katuyo. So mimit na natin sila. Tapos iwan natin ang motor doon sa bahay nila for keeping safe. Kahit dito na lang, kuya. Ah, sige, sige. Baba ka na. Pa? Okay, sige pa. Baba ka na. Alright mga two wheels, dito na kami sa bangka. Yan. Yun ba yun, kuya? Ayun daw yun. Alright mga ka-two wheels, nandito na kami sa Balaki Island. Located lang yan dito sa Pangasinan. So kakarating lang namin. And then nag-hire lang kami ng boat na maliit para ihatid kami dito. Tapos yun, lalakad lang tayo ulit sama si Tin. And then papalipad ako ng drone mamaya para check natin, no, kung ano yung tsura ng island sa taas. So papakita ko sa inyo. Ayan, medyo makalat. Normal na kalat naman yung seaweeds to, namin. Oo, yung gano'n. Agad. Meron talagang mga ibang iniwang basura. Oo. Siguro yung mga nagpupunta dito, yung mga kinainan, mga plastic. Oo. So, mas maganda sana hindi nila iniiwan, dinudulihan. Nila, tingnan mo parang Ayan ang mga bottles. Ganun. Pero overall maganda. Ito yung dagat niya. Ang linis. Tapos maganda yung maganda yung tubig. Tapos ang sabi dito, may puffer fish. Yun. Ang sabi dito, may mangilang-ilang bahay na nakatayo dito sa may likod lang ng island, no? So may bakod, hindi natin maiikot ng talagang ikotan, no? So meron pang isa, puffer fish, ang dami puffer fish. Ganda mga ka-two wheels, okay din siya, oh. Minus the seaweeds and all. siguro kung may nagme-maintain nga nito, malilinis yung kalat. Ang ganda nito. Ang ganda. Yeah. Actually yung pagpunta dito libre lang. So yun yung kagandahan, libre. At the same time medyo pangit lang siya dahil dahil libre.
walang maintenance. So, nadudumihan. Wala rin mga amenities tulad ng CR, Oo, wala. ng mga kubo, ng mga cottages. Yes. Wala. Ano lang talaga? Camping style. Camping style. So, kayo magdadala. And then, yeah. Bangka lang ang babayaran nyo. Tapos kailangan nyo rin magdala ng pagkain. Oh, Kasi pagkain. wala ka rin bibilan dito. Walang food dito, walang food. So, ayan nga. So, ayan yung kabuuan. Actually, hindi kabuuan. Kalahati ng island. So, nakalahati na natin. And then, meron pa dun sa pag ganun. Pero hindi tayo makakatawid kasi nga may bakod daw. Kasi private area to. So, what we're gonna do, pwedeng gumanon ulit dun. Pag ganun naman. Lalakad naman. Alright mga two wheels, nandito tayo ngayon sa kabilang part ng island. Nilakad namin. So, yeah, virgin pa rin. As in, yung nakikita nyo yan, as in, sukal talaga siya. Hindi ka pwedeng pumasok or anything. Tapos yan, ang sand. Diba? Medyo madumi ng seaweed. Medyo marami ng seaweed dito sa part na to. Nag-build up ng seaweed. Alright mga two wheels, we're ending the day here in Balaki Island. Balaki Island. And yun nga, mission accomplished tayo ngayon. Expecting makakapasok kami, like we said earlier. Pero yun, sa tulong ng mga locals, nakapunta kami dito sa island. And okay naman, nakaligo kami, nakapagtalibad ako ng drone, nakapagpapicture, nakatulog. Yeah, and so far, yung island naman, okay naman siya. Yun lang medyo madumi kasi gawa nung Wala nagme-maintain. nagme-maintain. Ano talaga kasi siya yung mga Seaweeds and then yung mga dito, remaining trash ng mga tourists. kaya if pupunta kayo, kunyari magdadala kayo ng bitbitin nyo pabalik para at least ma-dispose siya ng maayos at hindi na dumagdag sa mga tambak ng basura dito. Kasi wala nagpipick up. Tama. So, we're hoping na in the next year, malinis to, ma-maintain. Kasi medyo talagang may potential yung island to be a or to ma-develop. Sana pagbalik natin, na-develop na siya. Yeah, tsaka yung tourist destination, pwede siya talaga. So anyway, we're ending the day here in Balaki
Balaki. Balaki Island. Hindi ko talaga ma-pronounce. Balaki Island. My name is Ran. I'm Pian. On two wheels. We're signing up. Bye.